Kinumpirma ng Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro kareng media ang destabilization plot kontra king administrasyon ng President Ferdinand Marcos Jr. Agpangking opisyal, mismong i-Armed Forces of the Philippines AFP Chief General Romeo Browner ing sinabi kaya tungkol kanini. Sinabi ni General Browner sa akin na ganito nga ang lumabas, no? Siya nagsabi sa akin, but I have full faith and confidence in General Browner. Eneman mimiyaliwa pang detalye Teodoro, dikil king may pornadang plano at para kaya yari na kanu ini aena dapat pisabyan pa. Kailan pa natin ko close na issue na to, sir? Close na yan. Close na yan eh. Especially in my case, no? May iba akong mga inaatindi. Etong mga to, it's not worth my time. Ano na lang ang panawagan natin, sir, sa mga senior officer, yung mga generals? Wala, bahala na sila. General Browner mag-handle niyan. Sir, in what merit? Bakit meron ganong alingasgas ng balita? Ano ba yung issue nila? Wala naman ako nung na issue sa akin eh. Wala akong naging klaro kung ano yung ugat nito. Wala. Basiking nilwala report ning Inquirer.net anyang November 5. Sinabi ng Browner king metong a command conference king Western Mindanao amika destabilization plot laring mapilang retired army official. Tatagon da sana kanu ing kudeta anyang September 21. Pagmaragol na namang Browner ay misundo ini uling matibe la kapanwalan ting active members na ning military king kasalungsungan na administrasyon. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.